Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marcavio. Taong 1965, Solana, Cagayan. Sa edad na 17 anyos, nakapag-asawa na itong si Marcavio. 10 taon ang pagitan nila ng asawa niya, kaya marami ang tutol noon sa kanilang pagsasama. Ngunit sa kabila nito, hindi siya nagpapigil sa kanyang kagustuhan. Mahal niya ang babae at nakahanda siyang gawin ng lahat upang makasama ito panghabang buhay. At dahil sa ganun niyang desisyon, kung kaya't kinasuklaman siya ng kanyang mga magulang. Kalat na kalat sa baryo ang tungkol sa ginawa niya, kaya kahit isa sa mga kadugo nila, walang nag-aksaya sa kanya ng oras. Pagbabanta pa ng mga ito, walang tutulong sa kanya sa oras na maghirap na siya sa buhay. Harap-harapan ding inamin ng mga kadugo niyang walang ambag kung gaano sila nahihiya sa kanyang mga pinagkagagawa. Bagaman masasakit na salita ang kanyang natanggap imbis na suporta, minarapat niyang tanggapin ng lahat. At para di na sila maapektuhan pa, nagtayo sila ng bahay sa salungat na bahagi ng baryo kung saan nakatira ang mga magulang at kadugo niya. Madalang na rin sila noon kung pumunta sa sentro dahil abala sila sa kanilang paghahanap buhay. At sa loob ng ilang buwang paninirahan nila roon, nalasap niya ang kapayapaang matagal na niyang pinapangarap. Kahit silang dalawa lang ang magkasama, ni minsan hindi siya nakaramdam ng pagkaburyong o ano paman. Araw-araw kasi, pinapakita ng kanyang asawa ang kanyang kahalagahan. Lagi itong nakasuporta sa kanyang desisyon, lalo na sa mga bagay na alam nitong makakatulong ng malaki sa kanilang dalawa. Dumaan ang ilang taon, wala sila gaanong naging problema. May mga pinag-aawayan man, madali nila yung nare-resolba. Mas nakilala rin niya ang kanyang asawa, kaya ni minsan hindi siya nagsisi sa desisyon niya. Ayon kay Marcavio, napakabait ng asawa niyang yon, kaya araw-araw masigla siyang gumigising para magtrabaho. Palagi rin yung nakasuporta at ni minsan hindi siya nito binungangaan, lalo na kapag naghihirap silang dalawa. Mas lalo ring gumanda ang pagsasama nila noon nang malaman niyang nagdadalang tao na ito. Abot langit ang naging kagalakan nilang dalawa, gawa ng noon pa man, pinapangarap na nila ang magkaroon ng supling. Dahil dito, mas lalo pa niyang pinaghusayan sa pagtatrabaho hanggang sa lumipas ang mga buwan. Ngunit habang lumalaki ang tiyan nito, napapansin niya na parang may kakaiba na sa kanyang asawa. Kapag hapon na umuwi siya, hindi niya yun nadadatnan sa loob ng bahay nila. Bagkus nakikita niya ito sa bakuran ng bahay kung saan nakaupo yun sa malaking puno ng bayabas. At kung titingnan, masasabi mong nagpapalipas lang ito roon ng oras, pero sa loob ng ilang beses na pagtambay nito malapit sa puno, napapansin niya na parang meron yung kinakausap. Di lang din isang beses niya itong nahuli, kaya masasabi niya na hindi nagkataon ang lahat ng yon. Kalaunan, nang hindi na matim ni Marcavio ang ginagawa ng kanyang asawa, nagdesisyon siyang kausapin ito. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, isinama niya yon sa sala ng bahay para mapag-usapan ang tungkol sa mga bagay na gumagambala sa kanya. Inakala niya na hindi yon alam ng kanyang asawa, pero di pa man siya nakakapagsalita, nagulat siya nang kusa itong magbukas ng paksa na may kaugnayan sa pangyayaring yon. Ayon dito, wala namang masama sa ginagawa niya dahil para yon sa ikabubuti nila. Mariin din itong inilahad na medyo mapanganib na ang kanilang sitwasyon dahil sa paglaki ng tiyan nito. Nang marinig naman yon ni Marcavio, hindi niya maiwasang magtaka kasi pakiramdam niya may nalalaman ng kanyang asawa na wala siyang ideya. Sa tono rin ng pananalita nito, mukhang seryoso yon sa mga bagay na sinasabi niya. Kaya naman sa halip na magalit o magsalita ng kung ano-ano, minabuti niyang makinig sa lahat ng detalyeng sasabihin nito. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Dito na nito matapang na ipinagtapat ang tungkol sa sikretong matagal na nitong itinatago. Hindi lang ako basta tao, mahal ko. Kakaiba ako sa lahat ng taong nakilala mo sa buhay mo. Pero huwag ka mag-isip ng kung ano. Dahil meron akong magandang dahilan kung bakit ko to inilihim sa'yo. Pagtatapat ng kanyang asawa. Matapos nitong magsalita, agad nitong inilahad ang mga bagay-bagay na hindi niya halos sukat akalain. Ayon dito, meron siyang kinakausap sa labas ng bahay nila, kaya doon siya madalas tumungo at magpalipas ng oras. Naaalarma na kasi ang kanilang mga kadugo dahil sa kanyang pagdadalang tao. Nabanggit din ito na sa mga susunod na araw darating ang mga ito para magpaabot ng tulong sa kanila. Kaya naman habang yon ay wala pa, pinagsumikapan niya na makahingi ng proteksyon kahit papaano. Dagdag pa nito na ilang araw na ang nakalilipas, magmula noong may natunugan siyang nilalang na umaaligid sa kanilang tahanan. At kaya ito hindi napapansin ni Marcavio ay dahil sa palagi siyang wala sa bahay nila. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, halos naiwan siya nitong tulala. Yung mga narinig niya kasi, pawang naririnig lamang niya sa mga kwento at usap-usapan noon ng mga matatanda sa baryo nila. Kaya naman hindi niya halos mawari kung bakit ito nagkakatotoo. Naniniwala rin si Marcavio na totoo ang salaysay ng kinakasama niya, kaya naman nakahanda siyang tulungan ito sa abot ng kanyang makakaya. Pagkatapos ng kanilang usapan, dito na siya nagdesisyong manatili na muna sa bahay. Di hamak na mas mainam na ito kaysa patuloy siya na magbanat ng buto habang nanganganib ang buhay ng kanyang kinakasama. Kahit papaano, marami pa naman silang naiimbak na pagkain, kaya kahit walang pera, hindi na ito mahalaga. Dahil sa kanyang sinabi, taos-puso naman yung nagpasalamat. Ayon sa asawa niya, napakalaking tulong ng gagawin niya dahil sa masisindak nito ang nilalang na hapon-hapong nagpaparamdam. Nangako rin niyong ituturo ang nilalang na kanyang tinutukoy para masigurong hindi siya nagsisinungaling dito. Pagkarinig naman ni Marcavio sa sinabi nito, di na siya nagsalita. Ang ginawa niya, lumapit dito at binigyan niyo ng mahigpit na yakap. Dumaan ang mga araw, nanatili siya sa kanilang tahanan. At habang walang pinagkakaabalahan, minabuti niyang magtanim ng gulay. Maliban sa pag-aalaga ng manok, dito niya itinuon ang kanyang atensyon para naman kahit papaano hindi niya maramdaman ang bagal ng takbo ng panahon. Ayon kay Marcavio, 1 linggo pa lamang ang nakalilipas, ramdam na niya ang kaburyungan. Siyempre, bukod sa walang ginagawa, pakiramdam niya wala rin siyang silbi sa pamamahay nila. Hindi kagaya nung nagtatrabaho siya, na palagi siyang nagagalak umuwi ng bahay. Gustuhin man niyang bumalik sa bukid, alam niya na hindi niya ito magagawa. Mas importante na mapagtuunan niya ng pansin ng kanyang asawa, gawa ng ipinagdadalang tao nito ang supling nila. Para sa kanya, yon ang pinakamahalaga sa lahat, kaya halos wala siyang pake kung magsakripisyo siya ng ilang buwan. Habang tumatagal siya sa kanilang tahanan, dito niya na nakikita ang mga panauhing palaging itinuturo ng kanyang asawa. Isa yung pamilya pinuno, na binubuo ng mag-asawa at 2 anak na nasa edad 15 anyos pataas na. Pero ang mga anak ng mag-asawang yon, hindi normal. Yung 2 kasi alam niya na may sakit sa pag-iisip dahil sa kakaibang hugis ng katawan nito at itsura. Parang bata rin yun kung magsalita. Tapos kapag naglalakad ito, palagi nitong kailangan ng kaagapay. Nakakaawa man tingnan, minabuti niya na huwag ito gaanong pansinin. Naniniwala siya na hindi mga ordinaryong taong mga ito, alinsunod na rin sa babalang inilahad ng kanyang asawa. Dahil dito, araw-araw bihilante silang 2. At hanggat maaari wala silang kinakausap na mga taong kalapit lang ng bahay nila.
Itinatago nilang totoong nangyayari sa lugar na yon dahil sa paniniwalang darating ang mga kauri ng asawa niya upang tumulong. Ang kaso lang, napakatagal ng mga ito na dumating. At bago pa man ito makarating sa kanilang lugar, dito na dahan-dahang umaatake ang mga nilalang na ilang linggo nang nagmamanman. Nagsimula ito noong Biyernes ng gabi. Habang naghahapunan sila, may narinig silang kumatok sa labas ng bahay. Hinahanap siya nito at base sa tinig, parang nagmumula ito sa isang matandang lalaki. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman siyang tumayo para ito sana'y pagbuksan. Ngunit di pa man siya nakakahakbang, binalaan na siya ng kanyang asawa ukol dito. Ayon sa asawa niya, hindi tao ang kumakatok sa labas ng bahay nila. Aswang ito at naghahanap lang yon ng pagkakataon para makapasok at sila'y malason. Mariin din itong inilahad na sa oras na binuksan niya ang pinto, katakot-takot na pangyayari ang kanilang mararanasan. Nang marinig naman ni Marcavio ang sinabi nito, sa halip na masindak, matapang siyang kumuha ng sundang. Paglakad niya papalapit ng pinto, walang habas niya yung pinagmumumura, kasabay ng pagbanta niya na papatayin niya ito kung sakali mang hindi pa yun umalis. Subalit nang marinig yon ng nilalang, bigla yung humagikgik. Wala itong ipinakitang takot hanggang sa nagawa pa nitong sumagot sa kanyang mga pagbabanta. Sige nga, subukan mo. Tingnan natin ang tapang mo. Lumabas ka dyan! Labas! Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman siyang nakarinig ng mga pagkumpas ng pakpak. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa nito, pero may kutob siya na parabang naghahanda na yung lumipad. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niya yung lumapag sa bubong ng bahay. Paikot-ikot ito na sinasabayan naman ng pag-angil at pagsasalita nito ng mga katagang hindi niya halos maunawaan. Sa puntong yon, di na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin, kaya naman naisip niya na lumapit sa altar para manalangin. Kapag kasi gano'n na ang mga nangyayari, isa na lamang ang gusto niyang lapitan at ito ay walang iba kundi ang Panginoon na kanyang sinasampalatayaan. Halos buong magdamag siya noong nagdasal hanggang sa hindi na niya narinig ang mga pagpaparamdam ng nilalang. Ngunit pagtungtong ng 4:00 ng madaling araw, muli na naman siyang binulabog ng sigaw ng kanyang asawa. Habang nasa kasagsagan kasi siya ng pagdarasal, narinig niya ito na parang nagwawala sa loob ng silid kung saan yon nagpapahinga. Dala ng pagkabahala, dali-dali siyang tumakbo para masilayan ang mga kaganapan. Pagdating naman niya rito, nakita niya ang asawa niya na nakahawak sa tiyan nito, animoy meron yung doong pinipigilan. Nang masipat naman niya ang bagay na yon, pakiramdam niya tumigil ang mundo niya. Wala siyang masabi sa kanyang asawa at sa sobrang pag-aalala, hindi na niya napansin na wala na pala siyang ginagawa. Kundi pa nito tinawag ang kanyang pangalan, hindi pa siya babalik sa katinuan. At nung manumbalik na ang kanyang ulirat, doon pa lamang siya nakapagbigay ng tulong. Kinaumagahan, hindi sila nagkaroon ng magandang tulog. Paano ba naman kasi, mag-iilang oras nang namimilipit sa sakit ang kanyang asawa. At base sa obserbasyon nito, may naitanim sa kanyang katawan ng nilalang na bumisita. Ano man yon, wala siyang ideya kung ano. Nang marinig naman ni Marcavio ang sinabi nito, doon na siya nagdesisyon na humingi ng tulong. Nilapitan niya ang pinakamauhusay na manggagamot sa kanilang lugar, ngunit sa kasamaang palad wala rin yung nagawa para makatulong. Basta ang sinabi nito, may isang kakaibang nilalang ang naninirahan sa tabi ng sanggol na nasa loob ng sinapupunan. Paunti-unti nitong kinakain ng sanggol, kaya sa loob ng madaling panahon, kinakailangan nila yung may alis dito. Dagdag pa nito na, gusto sila nitong tulungan
ngunit hindi nito alam kung papaano. Naniniwala kasi ang albularyo na para may alis ang nilalang na yon, kailangan nilang hiwain ang tiyan nito. Ang problema, masyado itong mapanganib, kaya hindi siya mangangahas na gumawa ng bagay na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napilitan siyang sumang-ayon sa naging desisyon nito. Alam niya kasi na hindi talaga yun magpupumilit, lalo na kung wala itong ideya sa kanyang gagawin. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nagmamadali namang umalis ang matanda. Si Macarvio naman, naiwan sa tabi ng kanyang asawa habang tulalang nakatingin sa kawalan. Gustong-gusto niya na noong umalis at humingi ng tulong sa kanyang pamilya, pero hindi siya nito pinahintulutan. Ayon dito, ipapahiya lang niya ang kanyang sarili kung ito ay gagawin niya. Dagdag pa nito na, mas mainam na magtiis na lamang sila kaysa lumapit sa mga taong nagkusa sa kanilang tumalikod. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang napagtanto ang lahat ng mga pwedeng mangyari. Kaya naman imbis na maghanap ng tulong, naghintay na lamang sila sa pagsapit ng ikalawang araw. Base kasi sa kaalaman ng kanyang asawa, sa gabi ng ikalawang araw darating ang mga kadugo niya. Medyo natagalan lang ang grupo dahil sa paghahanap ng mga sangkap at lunas para sa mga karamdamang pwede niyang maranasan. Dagdag pa nito na, mas mainam na ipagpatuloy na lang niya ang pagbabantay kaysa mag-isip pa ng kung ano-anong paraan. Matapos nitong makapagwika, di niya yon tinutulan. Bali-balik ta rin man kasi ang sitwasyon, alam niya na nagsasabi ng totoo ang kanyang asawa. Dapat din niya itong paniwalaan, lalo pat yun lang ang nakakaalam sa araw ng pagdating ng mga kadugo niya. Pagsapit ng gabi, bumalik na naman ang mga nilalang. Pero sa pagkakataong yan, kasakasama na ng matandang lalaki ang dalawa nitong anak na may kulang sa pag-iisip. Hindi niya mawari kung ano ang ipapagawa nito rito. Gawa ng, kung titingnan sa labas, parang wala naman yung kakayahan na gumawa ng kung ano. Subalit pagharap nito sa kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang bigla itong lumundag ng napakataas hanggang sa lumapag na ito sa harapan ng pinto. Pagsilay niya sa mga nilalang, kapansin-pansin ang namumula nitong mga mata at ang napakahaba nitong mga dila. Pag-angil nito, agad yung tumakbo papaikot ng kanilang tahanan. Makailang beses din yung nagpalibot-libot hanggang sa sinubukan na nitong tibagin ang pundasyon ng kanilang kusina. Narinig din niya yung umangat-ngat sa kanilang dingding, kaya naman medyo naalarma siya. At kung siya lang din ang masusunod, gusto niya na noong umalis sa kanilang tahanan. Napagtanto niya kasi na para makaligtas, tanging yun lang ang maaari niyang gawin. Subalit nang marinig ito ng kanyang asawa, agad yung tumutol sa binabalak niya. Ayon dito, isa yung bitag ng mga nilalang na gustong pumatay sa kanila. Pilit sila nitong pinapalabas nang sa gayoy mapadali na lang ang pagkuha nito sa sanggol na nasa loob ng kanyang sistema. Pagkarinig naman ni Macarvio sa sinabi nito, kahit punong-puno ng takot, minabuti niya na sumunod. Aminado siya kasi na sa kanilang dalawa, ito ang mas mahigpit na nakakaalam sa sitwasyon na kinakaharap nila. Makalipas pa ang halos 2 oras na pagmamasid at pakikiramdam, dito niya na napansin ang tila bang pagkaripas papalayo ng mga nilalang. Nang marinig naman niya ang ingay na yon, medyo nagtaka siya kasi sa estado ng mga ito, parang may kinakatakutan ito. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang buong paligid, nakarinig siya ng tinig ng isang makisig na lalaki. May hinahon din itong kumatok sa pinto, kasabay ng pagpapakilala nito sa kanila. Nang marinig naman yon ng asawa niya, nagpumilit itong tumayo para buksan ang pinto. Habang marahan silang naglalakad, inilahad nito sa kanya na yun na ang mga kadugo nitong hinihintay nila. Dahil sa sinabi nito, agad namang nawala ang pangamba niya.
at sa isang iglap, napalitan ito ng tuwa at pag-asa. Alam ni Marcavio na may maidudulot na maganda ang pagdating ng mga ito, kaya hindi na siya makapaghintay sa mga susunod pang mangyayari. Pagbukas naman nila ng pinto, bumungad sa kanya ang 2 binatilyo at 1 dalaga. Wala itong kasamang matanda, kaya naman medyo nagtaka siya. Sa isip-isip niya kasi, ano naman ang magagawa ng mga binatilyong yon para masolusyonan ang kanilang problema? Maya-maya pa, pagpasok ng mga ito sa loob, agad siyang napatitig sa mga armas na dala-dala nito. Yung dalaga, merong hawak na mahabang tungkod, tapos yung 2 naman, may tangang-tangang sibat at espada. Kakaiba rin ng mga kasuotan nito, na animoy nagmula ito sa ibang dimensyon. Nakasuot din yun ng mga kwintas, na kung hindi gawa sa bato ang palawit, tangkay o ugat ng puno ang naroon. Basta, nakakamangha talaga yung tingnan. Matapos naman niya yung masilayan, iniwasan na niyang magduda sa kakayahan ng mga ito. Alam niya na kahit hamak lang yon ng mga bata, hindi niya maipagkakaila na mas malalim ang karunungang tanga nito kumpara sa kanya. At sa kanilang pag-uusap, nabanggit nito ang rason kung bakit sila ay natagalan. Gayunpaman, mariin sila nitong inabisuhan na walang dapat na ipag-alala sa kadahilan ng dala-dala na nila ang lunas para sa iniindang karamdaman ng kanyang asawa. Pagkasambit naman ito ng lalaking nakatatanda sa grupo, agad nitong inutusan ng kapatid nitong babae na kunin ang mga sangkap ng lunas. Matapos naman itong makapagwika, tahimik namang nagtrabaho ang 3. Halos kalahating araw din nila yung trinabaho bago yun makalikom ng kakarampot na likido. Purong-puro ang likidong yun pinuno at nagmula ito sa daan-daang sangkap na kanilang pinagsama-sama. Pagkalagay naman nila nito sa garapon, maingat nila yung ipinainom sa kanyang asawa. At sa maniwala man kayo o hindi, segundo lang ang naging pagitan bago nito isuka ang isang malaking itim na igat na halos 4 na dangkal ang haba. Nang mailabas siya ng asawa niya, wala na itong buhay at sa estado nito parang kakapanaw lang nito. Nakakapagtaka man ng ganoong pangyayari, minabuti niyang yon ay ipagsawalang bahala. Alam niya na hindi pa rito nagtatapos ang kanilang problema, kaya hindi pa napapanahon para magdiwang sila. Ilang minuto pa ang lumipas, tsaka pa lamang nakapagpahinga ang 3. Yung asawa niya kahit papano, kapansin-pansin na ang biglaang paglakas ng katawan. Dahil dito, lahat ng alalahin niya ay bigla na lamang nawala. Alam niya sa kanyang sarili na ligtas na ito, kaya ang kailangan na lang nilang pakatutukan ay kung papaano mapapaslang ang nilalang na nagtangkang pumatay sa kanyang asawa at anak. Pagtungtong ng hapon noong mismong araw, muli silang nagkausap ng mga kadugo nito. Bago sila gumawa ng plano, naitanong muna ng mga ito ang wangis at pagkakakilanlan ng mga nilalang na kanilang pinaghihinalaan. Dagdag pa ng mga ito na mahalaga na matukoy nila ang wangis nito para mas mapadali ang paghahanap. Kung marka at bakas lang kasi ang kanilang pagbabatayan, pwedeng-pwede pa sila nitong maloko. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad niyang sinimula ng pagguhit. Mabuti na lang talaga, may talento siya sa ganoong bagay, kaya naidetalya niya ang wangis ng mga nilalang. Pagpatak naman ng gabi, gamit ang larawan at hindi pa nalalabhang damit ng kanyang asawa, palihim nilang tinunto ng pinagpupugaran ng mga ito. At sa kanilang paglalakad, dito niya napag-alaman na malayo ang tirahan nito sa kanilang baryo. Ayon sa 2 binata na kasama niya, normal na ang ganoong tagpo dahil sa tinatawag na sumpa ng pananalo. Kaya naman karamihan sa mga nilalang na nambibiktima sa kanilang lugar ay hindi tubo roon. Dagdag pa ng mga ito na malimit sa mga ganoong uri ng nilalang, sa liblib na lugar pinipiling manirahan. Ito kasi ang paraan nila
para maitago ang kanilang mga sarili laban sa mga banta sa kanilang pamilya. Nabanggit din ito na kung wala silang gamit na sinusundan, magiging mahirap sa kanila na yon ay matuntun. Nang marinig naman ni Marcavio ang sinabi nito, hindi siya nakapagsalita. Sa dami kasi ng detalyeng nabanggit, ni isa wala siya roong naintindihan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa sumapit na ang gabi. Magbabandang 9:00 na nang matagpuan nila ang lugar kung saan naninirahan ang mga ito. Pagpasok pa lang nila sa napakasukal na gubat, halos hindi na nila mawari ang kakaibang presensyang namumutawi sa paligid. Hindi pa man sila nakakalayo sa bukana, hindi nila maipagkakaila na nahihirapan na silang magpatuloy sa pag-usad. Bukod kasi sa mga nagsisitaasang talahib, may mga pananim din noon na kapag nasagi mo, agarang maiiwan sa iyong balat ang mga naputol nitong tinik. Napakahirap ng tanggalin, gawa ng bukod sa masyadong madilim, masyado itong maliit para mahawakan ng daliri. Ayon sa kanya, ilang beses siya noong natinik, kaya mayat maya ang pagtigil nila. Subalit sa kabila nito, narating pa rin nila ang pinakadulo nitong bahagi. At pagsilay nila sa lugar na yon, nakakita sila ng kubo na merong nakasinding sulo sa labas. Kapansin-pansin din ang masarap na amoy na nagmumula sa bahay na yon, na paunti-unting pumapasok sa kanyang sistema. At kahit hindi nakakaramdam ng gutom itong si Marcavio, di niya maipagkakaila na naglalaway siya. Huwag kang magpaloko sa ganyan, dahil kung ano ang kinasarap ng amoy, siya rin ang ikinapangit ng lasa nito. Diretso lang, panatilihin mo sa isip mo ang rason kung bakit tayo naririto. Bungad na wika ng binata nang mapansin itong nahuhumaling na siya sa amoy na nalalanghap niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad siyang tumango, hudyat ng pagsang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nga nila narating ang bahay ng mga nilalang. Paglapit nila rito, agad naman silang nakita ng 2 malalaking aso. Mabilis yung sumugod sa kanila, kasabay ng buong puwersa nitong pagsunggap. Subalit di pa man yun nakakalapit, bigla na lamang yung bumagsak sa lupa matapos itong mapuluputan ng lubid na may magkabilang bato. Inihagis yun ng isa sa kanyang mga kasama, kaya naman yung mga asong papasunggab sa kanya, hindi na yun gaanong napansin. Paglapit naman nila sa mga ito, agad itong pinatay ng 2, kasabay ng mabilis nitong paglakad papalapit sa bahay. Hindi nagtagal, nang marating na nila ang lugar na yon, narinig nila ang 2 bata na bigla na lamang nagsisisigaw. Sa sobrang galit ng mga ito, winasak nito ang pinto ng kanilang tahanan para maipakita ang kanilang kapangyarihan. Ngunit sa kabila nito, hindi nito nakitaan ng pagkasindak ang kanyang mga kasamahan. At sa halip na matinag, buong tapang nila yung kinaharap hanggang sa sila'y magpang-abot na. Tumagal ng halos 7 minuto ang pakikipagbuno ng mga ito bago nila yun maundayan ng saksak sa tagiliran. Matapos ang pangyayari, agad namang bumulagta ang 2 habang naghahabol ng hininga. Unti-unti na rin yung bumalik sa kanilang mga anyo, indikasyon na dahan-dahan na yung nawawala ng lakas. Kaya naman nang mapansin nila ito, agad nilang ipinagpatuloy ang pag-usad hanggang sa makapasok na sila sa loob. Subalit sa kasamaang palad, wala na sila ritong naabutan. Nang mapagtanto naman yon ng 2, walang kaabog-abog nitong sinunog ang bahay na yon. Pagkatapos, agad sila ritong umalis na parabang walang nangyari. Pagsapit ng sumunod na araw, laking gulat na lamang nila nang sugurin sila ng mag-asawa. Tanghaling tapat nun, pero hindi man lang natinag ang mga ito. Kaya naman ang masipat yun ng magkakapatid, di nila pinalagpas ang pagkakataon. Walang sabi-sabi, agad nila yung inihipan ng tigalpo hanggang sa mawala na ito ng lakas para magsalita.
At kahit marami ang taong dumaraan sa tabi ng daan, sapilitan niyong kinaladkad ng dalawa hanggang sa maipasok na nila ito sa loob ng bahay. Ilang oras pa ang lumipas. Nang manumbalik na ang kanilang mga kamalayan, dito na nagsimula ang investigasyon. Masugid nila yung tinanong kung saan ito nagmula at kung sino ang nag-utos dito para gawin ang bagay na yon. Dagdag pa ng mga kadugo ng asawa niya na mas mainam na magsabi na sila ng maaga kung gusto nilang hindi na tumagal ang pagpapahirap sa kanila. Ngunit sa kasamaang palad, nanatili itong matigas hanggang sa malasap na nito ang katakatakot na parusang naghihintay. At pagkaraan ng isang linggo, dito na yun napilitang umamin. Walang sabi-sabi, tinuro ng mga nilalang ang pamilya ni Marcavio bilang utak sa likod ng kanilang pag-atake. Dagdag pa ng mga ito na hangad ng kanyang ama na mamatay ang kanyang asawa para bumalik siya sa kanilang pamilya. Pagkasambit nito ng mga kataga, tuluyan na itong pinaslang ng 2 binata. Siya naman noon, napilitang sumugod sa bahay nila para isumbat ang mga nalaman niya. Subalit sa kasamaang palad, hindi yun inamin ng tatay niya. Naging matipid din ang mga sagot nito, kaya bandang huli, umuwi siya ng walang napapatunayan. At para naman tuluyan na silang makaiwas, dito na sila nagdesisyon na umalis na lamang sa lugar na yon. Magmula noong nagpakalayo-layo na sila, hindi na rin sila ginambala. At nung ipinanganak ang kaisa-isahan niyang anak, dito nila nalasap ang katahimikan na kanilang hinahanap. Nangunguli lamang si Marcavio sa kanyang naiwang pamilya. Alam niya na hindi na babalik pa ang dati niyang pakikitungo sa mga ito. Bagaman nakapagpatawad na siya, sadyang hindi niya pa rin makalimutan kung papaano siya namangha sa 2 mabagsik na binata na nasa pamilya ng asawa ni Marcavio.